Ayaw nang tumalis. Ano? May gusto ka ba sa kanya, wala? Sagutin mo yung tanong ko kung may gusto ka sa kanya. Anong espiritu ka? Elemento? Espiritu? Anong klase ka nilalang? Ha? Anong klase ka? Tinatanong kita kung tao ka ba, hindi? Tao? Sumagot ka kung tao ka. Ayaw mo pansin. Ito, ayaw mo tagapansinin, ha? Disusa, lagyan ng banal na tubig. Amen. Ano? May gusto ka sa kanya, wala? Ha? May gusto ka, wala? Okay? Kaano mo to? Tinatanong kita kung elemento ka espiritu. Kinukulang mo ba siya? Tao ka ba hindi? Sumagot ka sa tanong ko. Gusto ko ikaw sumagot sa tanong ko. Anong nilalang ka? Tao ka hindi? Dalawa nilalabas ni Magnetico rito. Gusto ko ikaw sumagot. Ayaw mo. Pahirapan siya Magnetico. Ano ka na, Albert? Ano? Ano? Magmamatigas ka talaga. Ikaw mapilit. Binibigyan kita ng pagkakataon. Ayaw mo talaga. Ayos ka sa pagkakataon niya, hindi? Ayaw mo, ha? Sige, tignan lang natin. Painiti Magnetico. Sige, tignan lang natin. Malapit na. Okay, salamat. Nagdagan ang kuryente Magnetico. Ayan. Ano? Aalis ka sa pagkakataon niya, hindi? Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yung nilagay mo sa kanya. Kalasin mo! Kalasin mo! Lahat! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Sige, kalasin mo! Gusto mo taga makipag-away ako sa'yo, ha? Gusto mo ibalik mo Magnetico yung ugali natin dalawa. Taasan natin lahat ng kuryente. Ayaw ko na! Ano? Ayaw ko na! Bakit ka nagagalit sa kanya? Tao ka hindi? Hindi! Ano nilalang ka? Hindi! Ano? Kapre, duwende, maligno, tiyanak. May gusto ka sa kanya? Okay, kalasin mo yan. Tanggalin mo. Maligno ka pala eh. Matagal ka na may gusto sa kanya. Wala! Bakit ka nasa ng espiritu niya? Wala! Nasaan ka nakatira? Sa loob ng bahay nila? Sa labas ng bahay nila? 10. 10! Gusto pala, tinatakot lang. May santol ba sa inyo? Okay, kalas. Ha? Sige, kalas. Tanggalin mo. Kailan ka ba sumanib sa katawan lupa niya? Gusto mo ba to? May tutuba kayo sa Bakit ka pumapasok sa loob ng katawan niya? Sa bahay nyo? Wala lang. Bahay nyo? Pero may gusto ka. Ah? Yun po to. May gusto ka, wala. Sa kanila? Tanggalin mo yung sakit niya doon sa may batok niya. Inilagay mo. Bakit mo siya binibigyan ng sakit doon sa batok niya? Bakit mo siya nilalagyan ng sakit sa batok niya? Gusto mo ba talaga masaktan elemento? O aamin ka, sabihin mo lang totoo kung ano bang dahilan ng gusto mo sa kanya? Ay, bakit mo siya binibigyan ng sakit? Anong wala lang? Binigyan mo ng sakit, wala lang. Ano bang iniinis mo rito? May crush ka sa kanya, wala? Bakit mo nga siya binibigyan ng sakit? Trip mo lang. Gusto mo ako mag-trip? Pag-tripan kita. Gusto mo ako mag-trip? O, tatanggalin mo na. Yung totoo, may gusto ka sa kanya, wala? Kalasin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Ilan taon ka na maligno? 20 lang. Sa mundo nyo, 200 ka na. Ikalas. Matanda na to. Matanda na to, sabi ni Magnetico. Ano tawag sa'yo? Ano? Maligno? Kalasin mo yan, lahat. Baliw ka rito. Ubusin mo. Pag hindi mo inubos yan, patayin kita. Pasin mo lahat. Pamumulahin ko yung mga kamay mo lahat. Meron pa wala na? Meron pa wala na? Kita mo, meron pa. O, bilisan mo. Pampano yung dasal nilagay mo sa katawan niya? Pampano yan?
Pampatanda. Pang matanda. Eh, ba't mo siya pinapatanda? Ha? Maganda siya. Maganda siya. Eh, di may gusto ka sa kanya. Oo. Eh, ba't anong kinagusto mo rito? Mabait. Ano ba? Masipag. Ano ba? Matulungin. Ano ba? Ayun lang po. Yun lang. Bakit mo siya nakita? Saan mo siya nakita? Sa loob ng bahay nila? Sa loob ng bahay. Tinitingnan mo siya araw-araw. Opo. Anong ginagawa niya pang araw-araw? Naglilinis, naglalaba, Ano ba? lahat ginagawa niya. Naaawa ako sa kanya. Awang-awa ako sa kanya. Ang kunin niya yun para sa pamilya niya. Gusto ko siyang kunin. Hindi mo siya pwedeng kunin. Gusto ko siyang kunin. Kaya ako Naiintindihan mo sinasabi ko sa'yo? Huwag mo siyang pakialaman. Ibang mundo niyo sa mundo namin. Nangyayari talaga yun sa mundo namin. Upang maging matatag siya. Huwag mong pakialaman ang buhay na tao. Bakit? Kahit sabihin mo sa akin yun, maawa ako sa'yo. Lumabag ka sa batas ng spiritual, pinapasok mo siya. Pag nasira ulo niya at nagloko-loko siya, kung ano-anong gagawin mo sa katawan niya, dahil mawawala na siya ng pananampalataya sa aking ama. Pwede rin magbalik at loob sa kanyang asawa kung tutulungan niya ito magdasal kay Kristo. Wala kang karapatan ng pangunahan ng aking ama na Panginoon mo rin. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Ang bait-bait kasi nga, naaawa ako sa kanya. Huwag mong pakialaman ang buhay na tao. Oo. Manahimik ka sa mundo nyo. Alasin mo yung nilagay mo. Wala kang pakialam doon. Ang mundo namin ay mundo ng mga tao. Ang mundo nyo ay mundo ng mga elemento. Magkakaiba tayo. Pero iisa lang ang Diyos natin, si Kristo. Personal nilang buhay yun. Kahit kami mga instrumento ng Diyos na hindi namin sila pwedeng pakalaman. Iban lang kung kinukulang mga kung kayo pinadasalan ng ginagayuma ang kanyang asawa. May karapatan kami pumasok doon. Itigil mo pagmamahal mo sa kanya para makapagdasal siya sa aming Diyos na Panginoon mo rin. Itigil mo to. Pakawalan mo. Pakakawalan ko na siya. Pag hindi mo pinakawalan, puputulan kita ng ulo. Opo, pakakawalan ko na siya. Meron pa wala na sakit. Tanggalin mo, bilisan mo. Opo. Mahal mo siya pero binigyan mo ng sakit. Hindi pagmamahal yan. Salbahing pagmamahal yan. Gusto ko kasi siya. Wala ka lang pakalaman sa kanya. May anak na siya, may asawa siya. Kaya niluloko man siya ng asawa niya. Ang aking ama pa rin ang magbibigay at kalabitin ng puwet ng kanyang mga anak. Opo, parang awin niya na, tanggalin niya na. Tanggalin mo lahat. Opo, Kakalasin ko to pag hindi mo kinalas yan. opo. Patawarin niyo ako. Huwag ka sa akin humingi ng kapatawaran. Sa Panginoong Jesucristo. Lumabag ka sa espiritual. At alam mo yun, di ba? Anong batas sa espiritual nyo? Walang papasok na buhay ng tao ang sabi ng hari nyo. Naintindihan nyo? Pag nagkasala kayo ng ginagawa, Papatay. o anong dapat ang gawin sa parusa? Papatayin. Huwag kang mag-alala. Ipapadala kita para hindi ka patayin. Opo, salamat. Alam mo naman ang batas sa inyo sa espiritual. At alam ko yun, sinabi na ni Lolo Andres yun. Sa mga elemento, pag lumabag kayo sa batas nyo, ang presidente nyo ay nalaman. Pinakahari nyo yun. Anong dapat ang ginagawa? Pinapatay kayo. At saan kayo nilalagay? Huwag ka mag-alala. Hindi kita papatayin at titigilan mo siya. Pag hindi mo siya tinigilan, masusunog ka sa loob ng katawan niyan. Mahal ko siya. Hindi mo siya pwede mahalin. Ang bait-bait niya. Ang bait-bait. Puputulan kita ng ulo. Ako mismo ang papatay sa'yo. Ayaw niya. Titigilan mo siya, hindi. Patawarin. Jesus sinag banaw sa bato ng taglay sa aking puso't kaluluwa. Bigyan to ng sandata ng init na kasing tigas ng apoy. Opo, parang awan niya. Ititigil mo siya, hindi. Titigilan ko na siya. Meron pa, wala na. Meron pa. Tanggalin mo. Opo. Madami pa. Eh, bilisan mo. Madami. Ay, gaano kadami yan, kaya kong kalasin yan. Parang awan niyo na. Patawarin niyo ako. Bukusin. Patawarin niyo ako. Bilisan mo. Kakalasin mo, pupugutan na kita ng ulo. Meron pa, wala na. Sobrang mahal na mahal
Wala kang karapatan, matigas ang ulo mo. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ibigay ang basbas magnetiko. Ela, Jesus, sinag bataw. Sa bato ng taglay sa aking puso't kaluluwa, tinatanggalan kita ng hininga at ibinabalik kita sa halin mo sa pangalan ni Kristo. Amen! Hindi na siya. Tugi na. Lak na. Nana. Tayo siya. Patay na. Patay na. Gising! Sabi mo in Jesus' name. Dilat na mata. Bigsan siya ng tubig. Tumagal tayo ng 15 minutes. Hindi siya titigilan. Matagal. Gumising ka, idilat mo yung mga mata mo. Nawala ka pala ng tubig, hindi tayo nakapagtuloy. Pangalan niya ulit, ikaw mo naman ang salita. Pangalan? Helen Grace. Middle name? Helen Grace. Amen. Idilat mo yung mata mo. Tulungan mo yung sarili mo. Amen! Dilat! Gising ang mata. Hinga! Inom tubig. Alaya pa pala mga rito eh. May ka ano? Hindi ko na uminom. Tama na. Antay mo kung yung tubig. 3 times, sabi mo in Jesus' name. Ay, palinis. Isa pa. Dali na pa yun. Dali na pa malalim. Minga ka na malalim. Sabi na doon sa sulok ko. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen! Isipin mo yung anak mo. May anak ka? Isipin mo sila. Kailangan makapasok yung anak mo sa puso mo. Nakikita mo yung mukha ng mother mo? Nakikita mo yung mukha ng anak mo? Sambitin mo yung pangalan niya. Okay, idilat mo yung mata mo. Sabi mo in Jesus' name. Umalmado ka muna. Uminom ka ulit tubig. Huminga ka ng malalim. Isa pa. Inom. Dilat ang mata. Kailangan makapasok agad yung tubig sa loob ng katawan mo. Para malinis lahat yan. Ikukulong na ng tubig yung buong espiritu mo. Para maibalik ito sa dating forma. Tama na. Huminga ka muna. Sumandal ka konti. Inormal mo pagkita mo. Antay mo muna siya makapasok. Ayusin mo yung ano mo. Awit ka. Upuan mo. O, diba? Hindi ka Antay mo umupo. muna. Ha? Ayan na. Pumasok na daw yung spiritual niya. Ano pa rin daw sa kamay mo? Close open mo. May power na. Kabila. Bumalik na yung lakas mo. Malis na daw. Ngayon, nakahinga na yung katawan mo. May nakita ka madilim, maliwanag. Madilim na madilim. Okay na yon. At least, nakawala ka na sa bango. Kaya ulit kami mo. Delanes po lang. Chinelas mo. Kunin mo yung ano mo. Salamin mo. Antay mo malagmana. Mamaya mo na siya i-balance chart. Kailangan niya muna makapag-relax. Kasi masyadong nakalimutan ko siya pero may tubig. Wala akong magawa. Nahawakan ko na eh. Kaya naubos yung energy niya. Tumagal ako ng 15 minutos eh. Ilang minuto? 13 lang po. 13? 14 na ngayon, mag-15. Sige na. Pahinga ka muna rin konti. Ayusin mo muna. Baka mahilo. Pahinga ka muna. Alalayan. Pwede po ba siyang uminom sa sister? Wala ka pa ng tubig na. Na-erecta kita kanina. Kami. Wala sugat yung kamay mo kahit katiting. Uminom na sa buwan. Tingnan mo muna. Wala sugat yung mga kamay mo kahit katiting. Umiinit lang talaga. Hindi ka titigilan niya. Mahulog din loob ng isa. Maldo mo, Maldo na. Minahal niya na. Kahit maling pag-ibig na, minahal pa rin niya. Ayaw. Okay na po, okay na. Okay na.